Toilet. No, ito naman. Si Mas ka na. Aus upo ka na pula yaw sa niron to. Kaya relax na yung nasi. Ini? Kasi po Sarah. Saday, hopi po pa Sarah kenap. Saday. Sa'yo at stuck ka na ba siya? Stuck ka na doon. Also, stuck ka na pa wala roon.